Diwa ng Pasko, ramdam na sa Pampanga dahil sa mga kumukuti-kutitap na Christmas attractions. Ating silipin sa report. Iba't ibang Christmas decoration ang tampok sa bawat bayan at syudad sa Pampanga. Sa bayan ng Apalit, kasabay ng kumukuti-kutitap na mga pailaw ang Christmas carols. Maningning naman ang gabi sa Freedom Park sa bayan ng San Luis. Highlight attraction ang munisipyo na tila sinaboyan ng daandang bituin at ang 100 pirasong parol na gawa mismo ng ilang residente. These lights symbolizes hope kasi pag nakikita mo na masaya yung isang lugar, pag meron kang diversion na tinatawag, para bang pag nakikita mo yung mga ilaw na to, it gives you a happy heart. Nagmisdulang Candy Christmas Town naman sa mga matitingkad na Christmas decors sa Apostol Parish Santo Tomas. Dinarayo ang mga naglalakihang dinosaur sa parke at ang 40 talampakang Christmas tree sa bayan ng Porac. Ibinida naman ng syudad ng San Fernando na tinaguri ang Home of the Giant Lantern Festival ang kanilang centerpiece na 16 na talampakang Giant Lantern display sa harap ng Heroes Hall. Siyempre, hindi rin nagpahuli ang Capitol Compound matapos pailawan ng buong Kapitolyo sa kick-off celebration ng 450th anniversary ng Pampanga Day. Sentro ngayong taon ang We Light as One, We Rise as One na parol na sumisimbolo sa katatagan ng mga Kapampangan at ng mga frontliner sa gitna ng pandemya. Samantala, bumida ang mga tricycle driver sa Electric and Lights Parade sa Batac City, Ilocos Norte. Tagtad ito ng Christmas lights kung saan iba't ibang kulay ang natunghayan. Matapos ang kanilang parada sa ilang pangunahing kalsada sa lungsod ay ang pagpapailaw sa giant Christmas tree. Maigpit naman na pinapaalalahanan ng otoridad ang physical distancing sa mga dumalo. Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.